Station number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Namulat ako sa mahirap na pamilya. Pero salamat pa din at kumakain kami ng 3 beses sa isang araw. Ang nanay ko ay isang tindera ng isda sa isang public market sa lugar namin at ang aking tatay naman ang katulong niya sa pagtitinda. Bata pa lang ako, tinuruan na ako ni mama na magbanat ng buto at tumayo sa aking sariling mga paa. Sa edad na 5 years old, nagtitinda na ako ng plastic sa palengke. Masaya na ako kapag kumita ako ng 2 piso sa isang araw. Si mama ang nagturo sa akin kung paano dumiskarte sa buhay. Hindi sapat ang kinikita ni na mama noon dito sa Lucena, kaya kinailangan nilang pumunta sa Maynila at doon magtinda. Naging mailap sa amin ang kapalaran. Nalubog sina mama at papa sa utang. Napakaswerte na namin kung makapag-ulam kami ng piniritong isda o sardinas. Hanggang sa mag-high school na ako. Nasanay na din ang malayo sa magulang. Umayos ang pamumuhay namin nung gumanda na ang negosyo ni na mama sa Maynila. Bilang kapalit sa hirap at pagod nila, pinagbuti ko ang aking pag-aaral. 3rd year high school nang niyaya kaming magbakasyon ni mama sa Maynila. Doon sa Cubao, nakakuha siya ng isang maliit na bahay na pwede nilang tuluyan ni papa. Bago kami makarating sa Maynila, tumatawag muna siya sa fish dealer, jeep na may biyahe papuntang Cubao, at doon siya makikiusap para isabay kami. Sa isang jeep na puno ng isda, doon kami sasabay para makarating kami sa Cubao. Hindi ka pwedeng umupo dahil napakaliit lang ng space kaya kailangan nakahiga. Nakahiga? Hindi Kasi pwedeng umupo. walang upuan siguro. Baka sa ibabaw ng mga banyera. Baka. Nagulat ako sa tinutuluyan ni na mama. Isang sobrang maliit na kwarto na ang kasya lang yata ay 5 tao na nakaupo. Tinanong ko si mama kung nasaan si papa. Hindi daw niya alam kung nasaan, basta uuwi na lang daw yon sa madaling araw para sunduin siya at ihatid sa farmer's market. Nalulong pala si papa sa droga sa Maynila. Ng babae, nagsugal. Pero sa kabila ng hirap na pinagdaanan ni mama, never naming narinig sa kanya ang salitang nahihirapan. Tumagal din sina mama doon ng mahigit 5 taon. Pero sa sobrang ilap ng swerte doon, kinailangan nilang bumalik ng Lucena para makipagsapalaran muli. 4th year high school nang maramdaman ko na talagang hindi na kami makakabangon. Hindi na rin nakakapagpadala sa amin si mama noon. Pero salamat naman sa Diyos at nakagraduate ako ng high school. Umiyak ako nang nalaman kong hindi na ako makakapagpatuloy sa pag-aaral. Gusto kong mag-aral ng college pero hindi talaga kaya ni na mama, kaya kahit masakit, tumigil ako sa pag-aaral. Lahat ng racket pinasok ko para makapag-aral ulit ako. Nagtinda ako sa Taiwanese store sa lugar namin kahit 70 pesos per day.
Naging tindera din ako ng school supplies sa palengke. Sumasahod ako ng 100 sa isang araw at libre pagkain. Pinaghusay ko ang aking pagtatrabaho kaya lumaki din ang sahod ko. Tumagal ako ng 2 hanggang 3 buwan sa pagtitinda ng notebook. Pero dahil pasukan na at hindi na masyadong mabenta ang notebook, napilitan ng may-ari na paalisin ako. After ko magtinda ng notebook, sinubukan ko namang magtinda ng sopas at lugaw sa palengke. Tuwing madaling araw ay gigising kami ng tita ko para magtinda ng almusal sa palengke. Si tita ko ang bahala sa puhunan, ako naman bahala magpaubos ng tinda. Pero hindi pa rin sapat ang ipon ko para makapag-aral ako ng college. Kaya naisipan ko magtinda naman ng mais. 8:00 ng umaga matatapos ako magtinda ng almusal. After nun, magluluto naman ako ng mais para ilako ulit sa palengke. Mas malaki ang kita ko sa pagtitinda ng mais kaya mas pinili ko na lang magtinda nun kaysa maglako ng almusal sa madaling araw. Hindi nagtagal, nakilala ako bilang si Miss Mais sa palengke namin. Babae. Bukod sa pagtitinda ng mais, nagtinda din ako ng iba pang merienda at snowball sa hapon. Buong maghapon ako nagtitinda para makaipon at makapag-aral ulit. Dumating ang Hunyo, pero konti pa rin ang ipon ko. Nawawala na ako ng pag-asa na makapag-aral ulit. Pero napakabait talaga ni Lord dahil hindi niya ako pinabayaan. Nagpadala siya ng anghel para tuparin ang aking kahilingan. Member ako ng journalism club sa school namin nung high school. Lagi rin ako sumusulat sa dyaryo ng school pero hindi ko akalain na nabasa pala ito ng kapitan namin sa barangay. Kinamusta ako ni kapitan kay mama. Sinabi ni mama na tigil muna ako sa pag-aaral kasi wala siyang sapat na pera. Dahil dito, tinulungan ako ni kapitan na lumapit sa isang faculty member sa Sacred Heart College sa Quezon. At doon na nagsimula ang pangarap ko. Nakapasok akong scholar ng madre sa Sacred Heart College. Kailangan gumising na 4:00 ng umaga para maglinis ng classroom. After noon, diretso sa kantin para mag-prepare ng sandwich na ibebenta sa kantin ng school. 18 units ang inalaw sa akin ng subjects ng first sem. Kaya lahat ng bakanting oras ko kailangan ko magsilbi sa kantin namin. Second year college ako nang nilipat ako ng ibang duty at nilagay naman sa Vice President's office. Third year, na-assign naman ako sa library at fourth year, binalik ulit ako sa kantin. At yun na nga, may skinip ako nga ba eh. Habang tinanggap ko ang diploma ko ng college, umiiyak ako dahil bago ko siya makuha, sobrang dami din ang pinagdaanan ko. Kasabay ng pagluha ko, ang pagluha ni mama. Nakagraduate ako ng Bachelor of Science in Psychology at nagtatrabaho bilang isang HR assistant sa isang malaking retail store sa Lucena. Madami naman akong pinagdaanan sa buhay. Marami man akong naging hadlang para matapos ang aking pag-aaral. Never akong sumuko. Tuloy ang laban. Dahil kapag may pangarap ka, hindi ka titigil hanggat hindi mo nakukuha. Ngayon, ako na po ang nagpapaaral sa bunso kong kapatid. Until now, hindi rin ako tumitigil mag-business. Kapag walang pasok sa opisina, nag-organize naman kami ng trips ng kaibigan ko. Tindera ng mais noon, travel organizer ngayon, at HR assistant pa. Ako po si Rain Nicolas at ito po ang aking kwento. Si Rain. Hello, Rain. Parang naalala ko may ganyan din tayong kwento. Estudyante ng Sacred Heart College. Oo nga eh. Ito, parang ang kwento niya may lampara. Tapos nag-aaral siya tapos lampara lang kasi walang kuryente sa bahay nila. Oo, correct. Parang suki yung mga taga ano. Sacred Heart. Oo. Madami actually ba?
bawat eskwelahan, meron diyang mga estudyante na malulupit yung mga kwento eh. Tama. Actually, sa bawat lugar na pupuntahan mo, ang bawat tao na mamimit mo, may mga kwento po yan. Kaya nga, mahirap po na i-judge sila, mahirap na, alam mo yon, yung hindi sila intindihin kasi hindi natin alam kung ano yung battle that they have to face. Oh, very timely do kasi graduation Yes, season ngayon mga correct. kaibigan. Kami araw-araw, madami po namin nakikita mga estudyante dito sa harapan ng building namin na nakasuot ng toga nila kasama ang mga nanay nila. Tama. At talagang iisipin mo ang bawat estudyanteng nakikita namin may kanya-kanyang kwento ng Correct. paghihirap. Tama. Diba? May mga kwento ng tagumpay din itong mga ito. Nakakatuwa yung mga estudyante talagang pagsuot nila yung medal, kunyari may award. Tapos suot nila yung medal hanggang Rojas Boulevard partner. Siyempre naman. Walang tanggalan yun. Tanggalan. Hanggang makasakay ng orange jeepney. Diba? Walang tanggalan. No? Hanggang Diba? sa pagsakay ng LRT1. Correct. Suot-suot yung toga at saka yung medalya. Tama. Siyempre nakaka-proud talaga eh. Ang pinagdaanan ng mga estudyanteng ito hindi biro. Totoo Diba? yan. Katulad ni Rin, di ba? Para bago makatapos ng pag-aaral, ang dami niyang nabenta. Tama. Di ba? Ang dami-dami niyang nabenta. Snowball, mais, isda, di ba? Sandamukan niya. Notebook. Notebook. Di ba? Napakarami niyang mga... Nakakatawa yung diskarte mo sa buhay. No? Nakakatawa talaga yung determinasyon ng ibang mga tao para lamang makapag-aral. So, uulitin po natin na kapag meron tayong naririnig na ganitong kwento, isa itong pagpapaalala sa mga nakakapag-aral na walang problema. Alam mo yun? Tama, na ibig sabihin, binibigay ang lahat. Oo, na parang papasok ka na lang. Papasok ka na lang, hindi mo na kailangang magtinda ng mais, magtinda ng notebook, Tama. magtinda ng snowball. Hihingi ka na nga lang ng baon sa Correct. nanay mo Papasok ka na nga lang. Di ba? Diba? Napakaswerte mo kumpara dun sa ibang mga tao na kailangan pa nila nga pagtrabahuhan yung kanilang pag-aaral. Tapos yun na nga Nakatapos. Alam mo yun, Nakagraduate. oh, di ba? Nakatapos at nakagraduate. Ikaw, wala lang na given sa'yo freely. Pero Diba? ang dami Yung mong edukasyon, excuses. Ang dami mong haner. Oo. Puro ka ganern. Puro ka hanash. Puro ka reklamo. Nakakahiya Diba? naman sa Minsan, mga estudyanteng nag-aaral na katulad nito, mabuti, nagsisikap. Tama, kaya nga. Oh. Ikaw, Wala lang, naiya ako sa balat mo. Wala lang. lahat talaga ng bawat estudyante may kanya-kanyang kwento Kwento. ng paghihirap. Tama. Kung babalikan mo nung panahon na estudyante ka partner, medyo matagal-tagal na yun at mahirap Grabe, nang balikan. kailangan talaga sabihin pa yun, no? Ikaw din naman Magdadalawang dekada. Ano yung Grabe. ang nakalipas? Ano yung mahirap na parte ng pagiging estudyante mo at ano yung magandang parte naman para sa'yo? Ako Pare, maganda at hindi maganda. Sandali, 20 dekada kasi babalikan ko eh. Kaninang umaga, sa unang tambalan, pinag-usapan natin na may mga memories tayong di ba? oo. Alam mo, partner, bago pa nauso yung social media, natatandaan ko yung mama ko, ang gulo ng kwento. Sandali, Ang dami gusto ikwento. Hindi kasi nagkagulo yung 20 dekada sa utak ko eh. Teka lang. Di ba meron nag-trending dati? Bago pa nag-trending yung mga iba. Basta yung unang-unang bata na nag-trending na nag-aaral siya sa ilalim ng poste ng Meralco. Oo. Kasi malamang walang Kuryente sa bahay nila. Ganyan. So yun yung unang-unang bata Malay mo, na emote-emote nag-trending. lang pala yun. Oo, yung pala emote lang, di ba? Sabi ng mama ko, sabi niya, lumantugtugi naman yan eh. Sabi niya, nagkataon lang na na-capture siya in a photo. Sabi ng mama ko. Sabi ko, Oo. bakit? Sabi niya, ganun ka naman dati. Nag-aaral ka lang sa ilalim ng poste sa may poste kasi copycat pala yun eh. nga kaya lang bilang alam mo na buhay 90s walang ebidensya. Walang ebidensya, it did not happen, di ba? Pero totoo, nag-aaral ka talaga sa ilalim ng poste ng Meralco. Kasi nga paminsan wala kaming kuryente. Kaya nga sabi ng mama ko, wala, panis yan. Oo. Napicturan lang kasi kaya nag-trending, sabi niya, pero sa palagay ko ikaw yung isa sa mga unang gumawa niya dati. Ganon. Tsaka nag-student assistant din ako. Mahirap din yun Kasi dapat nasa bahay ka na nun, tumutulong ka sa nanay at tatay mo, kaya nasa school ka pa rin. Nag-aaral. Or yung oras na inaalay mo dun sa kung saan ka mang part ng school na naka-assign, di ba? Sana inaaral mo. Diba? Syala-syalahan po itong partner ko. Nandun po siya sa ilalim ng poste ng Meralco pero may dalang table. Tinodo. May table and chair. Tinodo ng bonggang-bongga. May Kompleto, ginawang flower. May dekorasyong bulaklak. Ginawang office. Kabugera.
Ito sarang kabugero, nakakalurking. Ano naman yung gustong-gusto mo? Pinakamagandang nangyari sa'yo bilang isang estudyante? Madami masyado. Mahilig kasi ako mag-aral. Okay. So always yung feeling na pumapasok ka sa dean's list. Kasi 'di ba para maging laude ka kailangan consistent dean's list. Oo naman. Tapos may ano yan, may ano tawag mo? Hindi ko alam ang tawag doon. May GPA na tama. may GPA na ina-achieve. May GPA na ina-achieve. Saka yung moment na sinabi sa akin nung dean namin na ako yung magbibigay ng graduation speech. Okay. Limutan ko na yung tawag. Ganun. Ako, Ganun. ano Ikaw, talagang matinding struggle ko nung syempre mawalay ako sa family ko. Oo nga. Kasi from dito ka kasi nag-aral. Quezon, tapos kailangan lumuwas sa walang kamuwang-muwang na Patanga-tanga. Oo. Walang kamuwang-muwang. Oo. In other words, patanga-tanga. Alam mo, siya talaga yung manghang-mangha sa nangyayari sa Maynila. Di Mahirap ba nga, talaga. hinahilo ka nga sa escalator. Pag-akit mo ng escalator, nag-bonamin po si Chupo. Nahilo po siya. Hindi sanay, bakit? Wala masyado escalator sa kanila. Oo. Nung talaga namamangha ako pag nakakakita ako ng matataas na gusali, mga ganon. Pag nakasakay ako ng elevator, ng escalator, natutuwa ako. Although syempre, ang mahirap dito, yun nga, mawali ka sa family mo. Kasi pag gising mo, pag nasa probinsya ka, kakain ka na lang eh. Na may nakahain. Dito talaga, luto mo, kain mo. Correct. Kapag Laba wala, mo, suot mo. Tama. Kapag wala kang luto, wala kang kain. Oo. Pag hindi ka naglaba, Wala diba, kang susuotin. magsusuot ka ng damit na inulit. Diba? Oo. Pero ang kagandahan namang naidulot noon, talagang naging independent living ka. Natuto ka, 'di ba, na mabuhay ng ikaw lang. And na-explore ko yung napakaraming Mundo, bagay nung naging independent ako. Yun yung magandang yun naman nangyari. din yung maganda, 'di ba? So talagang ang bawat estudyante may kanya-kanyang kwento 'yan. Basta Tama. isa lang ang pinupunto ni Rain sa kwento na may Wagang Burnay na dapat we are determined. Yes. And again that knowledge is power. Kaya tingnan mo naman yung determinasyon niya na makatapos ng pag-aaral kasi naniniwala siya that knowledge is power. 'Di ba? At wag kang susuko, 'di ba? Because God will make a way. Tama. Thank you, Rain, for sharing your story with us. At kung ikaw naman ay may kwento para sa amin, you may email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Ano na nga pangalan ng mga bisita natin? Si RJ, si Thea, Allen, and Kit. Yan. Thank you for visiting Ano mga yung friends natin from age QC. range nyo? Kasi tropa-tropa daw po sila, pero ang lalayo ng mga edad nila. Mga taga QC, no? Saan sa QC? Kapitbahay. Sa may monumento. Ilan yan. taon ka na, RJ? 34. Kasama niya po 16 years old. RJ, ha? Grabe. Ginawa ng issue. Mga magkakapit-bahay daw sila na bumisita dito sa Tambalan. Thank you very Thank you. much. Salamat sa pagbisita. Salamat po sa pagbisita sa amin. At kayo, Kabisyo, enjoy the rest of your holiday. Ang sarap naman ng holiday ng middle of the week para mabilis matapos yung linggo. Oo, sabihin mo, Diba kasi Huwebes na agad bukas, Huwebes oh. na agad bukas. Enjoy your day, mga Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.